Good morning guys! We're off na sa Dalampasigan. Tagaytay. Tagaytay! Pick upin lang kami guys. Ay, kompleto na to. Yes, complete na yan. Pinapainom ko muna siya. Ang kanyang multivitamins. Ayan, complete na siya guys. Itong Beyond Life Essential Dietary Supplement. So, ayan. Parang nakikita nyo na to. Ayan. Malamang, hindi parang. Sorry sa word. Malamang is kita nyo na to. Nakikita nyo na tong product na to. So, ayan. Meron na siyang ano ba mga neto? Tatlo siya eh. At once lang, sabay-sabay. Multivitamins plus minerals, ZOD plus coenzyme Q10, chlorella plus shiitake. So, yun. One sachet. Take one sachet daily after meal with a glass of water. Use it once after opening. So, ayun. Isang box to guys. Nandun sa apartment yung isang box and 30 sachet. So, good for 30 days. Baka sabihin nyo na naman, ang dami-dami nyo talagang iniinom. Sorry guys. Oo, talagang guilty ako dyan sa dami-daming iniinom. Ano naman? Diba? Sa trabaho namin, kailangan malakas kami. Hindi kami pwedeng magkasakit. So, doon kami bumabawi sa mga iniinom namin. Pero, ito yung newest na iniinom namin kasi ubos na yung the rest. May nag-multivitamins din kasi siya yung from A to Zinc. Ano yan? Centrum. So, let's try this product to ng Unilever. So, safe naman siguro yun, di ba? Kasi, tagal na ng Unilever sa market. So, yun. Ayun lang. Wala masyadong vlog. Naiinis ako. Hindi pa nga ako makapag-upload eh. Hopefully, bukas, Monday. Yes, kasi pull out na namin ngayon. Dala mo yung mo? Yung kartilya mo? Ay, puto yung ID ko. Ay, yung ID ko rin. Balik. Balik na. Diyan tayo eh. Kagaso nila tayo ikot. Hindi ba ka? Sige. Sa ko yung Sabi ko sa'yo, iwan mo na dito. So, hindi kasi pwedeng pumasok pag walang ID. Ito yun. So, sa akin dala ko. Ayan siya. Tapos, meron siyang may kasama siya laging wristband. So, everyday, iba-ibang wristband siya guys. Ito na yung day 3, final. Kailangan may ID and may wristband ka. Antayin kita rito. Bumalik ka na. Takboyin mo na. So, yun. Papatingin ako lagi sa taas, guys. Ganda ng ko ngayon. Sana dinala ko pa lang. Kunin mo nga daddy yung lipstick ko, ha? Hindi ko alam yun. Nasa nasa tokador. Punta na rin doon. Ito naman, bababa pa ako. Basta nasa tokador ko yung lagayan ko na parang kulambo na itim. Ganda yun. Pretty. Sige na, kaya mo yun. Hindi ko kaya yun. Hindi ako manghuhula. Ako pag pinapahanap mo ng gamit mo na yun, iwan na nakikita ko. Lipstick yun, sa katuta ka lipstick yun eh. Doon nga sa lagayan ng lang. Sa akin lipstick kunin mo. Intindihin mo muna. Nasa lagayan na itim, nandun sa tukador nakapatong. Right side lang yun. Driver lang ako. Tapos, isa lang naman yung lipstick na nandun eh, yun ang kunin mo. Lokat to. Daming eh. So, yun nga guys, ako na yung bumalik. Wala talagang kwenta tong asawa ko pagdating sa makeup eh. Ang daming dahilan eh. Ang dami-dami mo lipstick dun eh. Di ko alam kung ang tatamputin dun eh. Binibigyan lang ng instruction. Ayaw niya lang talaga maghanap. So, ito yun. Yung L'Oreal na Color Rich Sheer Plum. Kasi yung pag ginampot ko sabihin mo mali, akit na naman ako. Kaya nga sabi ko, makinig ka sa instruction, diba? Diba? Naabno na. Yan. Wala tayong tay-tay guys. Chicks yan, rapsa. Di katulad kahapon. Takte. Isang yata. Isang metro. Isang inch. Hindi, 1 inch nga eh. Gulong lang talaga nung sakyan. Ngayon talagang takbo ang gulong. Diyos ko kahapon. 5 hours guys. From Pasay to Quezon Ave. Mantakin nyo yun. Pang na yun. Pang Nueva Ecija ng biyahe or pang Baguio. So, ayun. Umalis kami ulit ng Pasay. Then,
10:15 nadali, tapos 10:27 pa lang dito na kami sa ano, sa Guadalupe. Bakit ba malubak ang kalsada? Hindi malubak eh, no? Paano eh? Madaming hindi pantay. Madaming hindi pantay. So ayan guys, safe na yung ano, lumabas. Kasi Sunday. Siguro yung iba is di na lang talaga lumabas ngayon kasi dahil sa na-experience kahapon eh. Baka akala nila ganun pa rin. So buti na lang. Bukas yari na naman yung mga workers na ito. Buti mga estudyante walang pasok eh. Banggaan na naman. Anak ng puta. Uy, sa ano banggaan pala kagabi? Ang dami. Grabe yun sa ano. Armored car. Oo, yung pauwi na. Armored car, binangga ng bus. Tanggal yung ano ng bus eh. Harapan Armored nga eh. Ay, talong laki ka, hindi yung mata. Ang baba. Talsik yung ano eh. Nawalan siya ng ano. Matuto ka. Armored Pingasan nga eh. Siguro yung mamadali yung bus na ano. Eh yung armored pa naman, hindi mo pwedeng signal-signalan yan ano eh. Pot-potan ng pot-potan. Sa pato eh, pang-asar ka din eh, no? Sabi ko sa'yo, huwag kang ano eh. Pot-pot ng pot-pot eh. Ay ba, pot-pot na. Baril ka dyan eh, bahala sa buhay. Bariling ko sila, bahala ko sago. Istro tayo sago. Sago na sobrang pagkakalutol nag-kidnap. Sus! Tinip-tip, tinip-tip, tinip-tip. Tap niya lang yan guys. Pero kapag kaano, inaaway ko na talaga yan. Tapos sabi ko, sinto mo, bababa ako. Bahala ka sa buhay mo, ano, tumakbo ay pumunta dyan. Gagrab ako. Nakakainis kasi minsan na kahit na tumatakbo naman, bubusinahan niya. Trip ko. Sus! Eh paano kung makatagpo ka dyan ng mainit ang ulo? Ay, mababakla ako ah. Wag po, sir. Kaya na guys, alas 6 na pala. Di na kami nakapag-vlog kanina pagdating namin dito. Ayun na. Natulog kami. Literal na natulog kami dito talaga. So, ang saya. Parang lang kami nagka-camping. So, ayan, pinabili ko si daddy sa 7-Eleven. Noodles na naman sabihin nyo. Eh, wala guys. Yun lang mga kain dito. Walang lutong bahay eh. Ayun lang. Tapos, kanin. Tapos itong ano, Neris Gourmet Tuyo. Sarap. Yan. Yan ang kakainin ko ngayon. Si daddy, San Marino, tapos Sky Flakes. Masarap niyan yung tuna na hindi San Marino. Yung flakes and oil lang. San Marino yung pinaka-the best eh. Wala. Magmasa. Masa. Kain. Pull out again guys. Yan. Alam niyo na may itsura na kapag pull out na basura. Ang dami. Kagulo. Same as kapag ingress pa lang. Ang hakot. Ayun, kami ito na lang natitira. Nag-charge pa kasi ako eh. Mawala na sila doon sila Aiko. Ito na pala. Tayo kumulondes. Nag-aayos na si kuya mo? Ayun, nasa likod. Nakamada niya na sa likod. Oh, shortcut. Dito na din. Shortcut. Yun. Gwapo ng boy ko. Charot. Ang pangit daw ng boy niya. Maskel yan. Uwi, anak. No, maskel oh. Maskel sa taba. Let's go. We're home na guys. And ang sarap umuwi kapag bagong palit ng bedsheet. Oy, si Junior ha. Hindi yan pwede dito. Papalit lang ng bedsheet, daddy. Sorry, Junior. Where are you, Junior? Oy, hindi ka pwede sa bed ngayon. Ha? Ayun, tapos pinadala ko na rin kay Sel yung mga pangandun. Kapalaundry. Ay, sabang pagoda, guys. How are you, good Tintin? How are you, good Tintin? Ay, si Junior din pala. Ay, kumusagutin ko na yan. Kumusagutin ko na yan. Huh? Piggy. Oh, Piggy daw.
baby. Ang galing ni Sel. Pati si ano, yung ano ni Maggie bagong palit. Wow naman, Maggie. Maggie, go na dito. O, dito ka na. Junior, dito na. Share na kayo ni Maggie. Maggie! Pasok na, baby. Bagong palit, oh. Doon! Doon, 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 doon. Doon na. Ganun na naman, bagong palit, oh. Bango, oh, bango. Pasok na, Maggie. Ay, nilalo yung loko. Maya ka pa kawalan routine, ha? Kasi baka nga sabihin mo na naman sa ano. Minsan naglalaro na sila pero nagkakapikunan. Ayan, talagang ganyan. Laro-laro, ganyan-ganyan. Tapos minsan biglang ulit na mga tayo. So yun guys, magkilamos na tayo. Tara na, kilamos na tayo. Taka na naman. May just pati ako sa ano. Sa bazaar, sobrang lamig. Ayun, ng aking cute na medyas. Where is yung pampasok ng chinelas? Turog na yung anak ko, guys. Dito siya sa ano. Ayan. Hindi may kita. Ayan siya. Basta niya siya, tulog na siya. So that's it, guys. Para sa araw na to. Ilang clips lang yata yung nagawa ko ngayong araw na to. Pasensya na agad. Muli, paulit-ulit ang pagiging ko ng pasensya, guys. Dahil yun lang naipo-provide ko sa inyong vlog kapag may bazaar ako. So, ayun, until tomorrow. Good night. Good night, Daddy. Kalbo. Antok na eh. Ayaw pong matulog. Bye-bye. Yan, inaakit na nila guys yung ano, mga ginamit sa bazaar. Tumulong ka rin dito sa tindahan. Ah, sige. Yung mga gagaan lang ha, sa'yo ha. Sige. Hello guys, na-miss ko yung lutong bahay. Kaya magluluto ako ngayon ng ito, fish. Na lalagyan ko ng, walang ano eh, walang pang-asim na kamyas. So ito na lang. Yung sampalok na lang ay pangiilalim ko. Kamatis, bawang, sibuyas, ginger, and sari-saring gulay. So, tara. What we need is ano ba mga gulay na binili ni Sel? Ayun. Lagyan natin ng pechay. What's this? Kalamansi. Isang piraso. Oy! Oy, naku, Maggie. Bakit mo binubundo lang ating ref, baba? Kailangan ko ng kamatis. Yung mga hinog na. Tanggalin nga muna natin. Yun, okra. Yun, kamatis. Tapos okra. More okra. Para mas masarap. Ito, dalawa lang. Dalawang pirasong siling haba. Ano pa? Ito, ilagay na rin natin. Yan. Pinakain ng Thailander. Thailander talaga. Thai. So, I need more kamatis. Dalawa na yun. So, isa na lang. Nahinog na hinog. And, lots of come here, bebe. Oh! Kalamansi and sili. Let's go. Naligo na pala ulit yung mga ano, mga fur bebes. Yun na. Si Groot na lang ulit. Groot, nakadalawang ligo na sila ngayon linggo ha. Ikaw na lang, Groot. You na lang, Groot, you. So, yan na guys, yung ano, di ko inubos yung tamarind. Ayan, sobrang asim niyan eh. So, ayun lang, about 1/4 kilo. Yan, 250 grams. And then, sunod natin yung mga gulay. Yung pinaka matigas. Yan. Matawag dito, para pagulong sa amin, sigarilyas dito sa Tagalog.
Ayan. Tapos okra. Okay lang na ma-overcook yung okra. Tsaka ito. Kasi matigas naman sila. Ayan. Itong dahon, mamaya ko ito ilalagay kasi ano yan, mabilis lang naman maluto yan. Hi, Junior! Kaligo na sila, guys. Bango na naman. Then, yung talong. Yan, 10 pirasong talong lang yan. O, diba? Gusto ko lang talaga kumain ng gulay, guys. Kaya kung ano-anong gulay yung pinabili ko. Pero, yun, kung ano prefer nyo. Mostly nilalagay dyan talong lang, tsaka okra. Pero, kahit anong gulay, masarap. So, yun na. Sunod natin yung isda. Ayan siya. Di ko alam kung tawag sa isdang ito eh. Basta flat siya. Ito ata ginagawang sapsap. Ano to? Ay, pala ko bito ka pa. Ayan. Kalahating kilo kasi mahal daw. 120. Kalahati. Di ba mas mahal pa siya sa karne. 4, 6, 8, 10, 11. 11 pieces. So, ayun lang. Hilera lang natin siya ng ganyan. Para ma-steam siya ng steam saan na manggagaling sa ano, sa ilalim yung magluluto sa kanya. Yan, next is itong ricado. Bawang, 3 bawang. Di ko na tinanggal yung ano. Ay, si uncle yun, hindi siya. Ewan ko na kung tinawagan na ni mama. Sinabi ko na kay mama yun eh. Yun, yung uncle ko kasi inuubo na naman eh. Kailangan pa check up na naman. So, back to cooking, guys. 3 cloves of garlic. Ayan, pinitpit ko lang. And then, onion. Talaga. Tapos, ginger. And then, kamatis. Yan. Tapos talagyan pa natin yan ng bay leaf. Yan. Mga 1 piraso lang. Or is the bay leaf. Tapos ito. Paminta. Paminta. Balik rin natin. Papatong natin yung camera. Dito na lang. Paminta. Kung madaming paminta. Then, bay leaf. Ito ng bay leaf natin. Excuse mo. Dalawa. Yan. Sobrang sarap niya kasi ang dami ng recado. And then, salt to taste. Then, last, calamansi juice. Calamansi extract. Pero, wala pa tayo na extract. Extract muna tayo. Mga ilan ba? Yan. 8 na. Para maasim. So, ito na guys yung calamansi extract. Lagay na natin siya. Nga daw. Then, 1 cup of water. Hindi pala 1 cup. Oh, isang mug. Isang mug ba? Oh, para masabaw guys. Isang mug. Then, pukulan lang natin. That's it. Tapos, pagluto na sila lahat yan, susunod natin yung ito. Tsaka yung sili. Laters. Ooh, ayun guys. Nilagay ko na yung ano kanina. Yung pechay. So, yan na. Ang sarap ko. Yung sarap ko pala nung ano. Yung tamarind. So, yun. Sakto great. Walang halo-halo yan guys ha. Hindi ko na hinalo. Ito lang, mga sabaw. Gaganong-ganon yun. Pero diba, neat ng ano ko. Kutsara. So, yan. Luto na yan kasi makikita nyo naman sa fish. Mabilis maluto. Naghihiwalay na yung ano, yung laman niya dun sa
ano yung buto niya. So, that's it. Patayin na natin. Yummers. Na natin. My God. Asim kilig ito eh. Combination ba naman ng ano yun? Ng ano ba yun? Sampalok tsaka kalabansi eh. Yes. Ready na. Kaya pala nagkakahula yung mga aso eh, kasi may tao. Si Ate Beth, binigyan ako ng ano, galing sa probinsya nila. Ito yung naamoy ko eh. Diyan sa baba. Sa baba lang kasi sila eh. Sa baba namin. So, ayan. Bilis. Tapos, daing. Yan. Lagyan natin sa ref. Kain tayo guys. Ito yun eh. Ito yung masarap dyan sa luto na yan. Ay nako. Malangaw. Nakakaloka. Ito na yung pagkain ko. Tinabi ko muna kasi nagano ko ng sili. Durog ako sa rock salt. Diyan mo isasaw-saw yung mga gulay tsaka isda guys. Yummers. Pero, kuha tayong inumin. Si maanghang yan eh. Chocolate. Hi Junior. Hi Junior. Hi. Kain tayo. Wala si Chris bumaba kasama si Ronald. Kaya pupunta dalawang yun. So, let's eat. Ayan. Gusto niyo ba ng mukbang? Tulog kasi si Daddy eh. Kain guys. Ayan. Kain tayo. Kakamay lang ako. Nagugas na ako ng kamay. So, ayan. Pagkain ko guys. Ayan na yun. Parang hindi babae yung kakain, diba? So, sinabawan ko lang siya nung ano. Nung sabaw ng isda. Yan. Tapos ito yung tingnan natin. Yan yung sigarilyas, pechay. Saan pa? So ito na yung lutong tamarind. Wala ng okra. Wala ko ng okra. Ay, ito ang okra. Yung. Tapos yung isda. So gagawin natin. Tudurugin natin yung kanin syempre. Mukbang ba ito? Ayan, yung may sabaw. Durugin natin. Then, para tayo nito. Gulay. Sausaw doon sa siling. Ayan. Jammers, veggie, and subo. Sabaho. Wala akong pake. Kaya tumaba ako. Miss ko to. Yan. Ingat lang sa ano guys, sa isda na to kasi matigas yung tinik niya. Nakakatakot pag natinik kayo. So kung bibili kayo nito, yung medyo malalaki. Dami tinik. Si kamatis, masarap yan isaw-saw doon. The best. Pasensya na sa mapaglalaway ko na naman ha. Pero, oh my God. Pero sarap. Pero may marsili. Tapos sasaw-saw mo dito. Pero malaman siya, oh. Sobrang lambot ng laman. Mabili siyang madurog. Parang tigas ng tinik. Nakatakot.
Malinamnam. Mas gusto ko pa dyan yung itong ulo, guys. Sisip-sipin mo. Sarap. Yum. Mukbang ba na? Sarap. Taba ako. Pero kaya lang. So, ayan. Tama na, guys. 6 minutes na tayo sa ano. Pagkain ko pa lang. Ubusin ko lang ito kasi baka mamaya tumutulo ng mga laway nyo. Punas-punas! Kamay ko tinan nyo. Diba? Sasaw natin. Kanin. Kanin kong kalat na. Sarap ng isda. Ang lambot. Sarap, grabe. Wala ng pechay. Kunti lang pala yung pechay. Yummy, yum. Tulo na sipon ko, guys.
na si Kalbo natin, guys. Okay na, Lucas. Ay, want to say hi sa guys? Oh. Hi, guys. Hi, guys. I'm okay na. Ano siya? Ay, papagi. Ayan na yung ano ni Mika. Order. Meron pa dun. Hi! Ano to, Chen? Video? Okay. Sige. Hi! Okay na ikaw? Pero mo yung ano. Patingin. Nagka-rashes kasi siya. Ooh. Meron pa ba ron? Maliit na lang, Pep. Hi! Hi, guys! Ay, tinatakpan. Hi ka, hi! Hi na, hi! Nag-bless yan nag-bless. Oh, bless nga ulit ako, baby. Bless. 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 Uy. Tinamad na. Asa si ate? Wala po. Bakit wala si ate? Uy, bless siya. Ganyan ba mag-bless? Dapat dito sa kamay ni Tamoy. Tata, dali. Bless na sa kamay ni Tata. Oh. Aray ko! Aray ko! Bakit ganun? Bakit ganun? Aray ko, guys, kinagat ako ni Ukas. Aray ko, ang sakit eh, oh. Oh, kiss mo na, kiss. Kiss. Ay! Dalmaya! Kiss. Kiss eh. Ay, pogi talaga yan. Ay, Pogi si Kalbo ah. pogi. Ay!